Mga kabisyo, sa oras natin ngayon na 10:20 PM sa buong kapuluan, muli po tayo nagbabalik sa ating programa na Rocky's Secret Files with Titan Jello. Napakinggan nga po natin ang buong storya ni Z. At mga kabisyo, minsan hindi rin natin maiiwasan dahil sa kabutihan ng ating kaibigan o best friend ay may pagkakataon na mahulog tayo sa taong may malasakit at totoong pagmamahal sa atin. Katulad na lang ni Z na nanghihingi ng advice sa atin mga kabisyo. Na ano daw ba ang dapat niyang gawin? Dapat niya daw bang sabihin ang kanya nararamdaman kay Bash? Dahil sa kabila ng lahat ay hindi siya iniwan at sinamahan siya. Kabisyo, basahin na muna natin ang inyong mga reaction, thoughts, and comments dito sa ating DJ Titan Jello Facebook page. Isa-isahin po natin ang inyong mga komento. Sabi po ng ating kabisyo na si Gab Pausing, hello po DJ Titan Jello and DJ Rocky Terra. Ang ganda po ng secret file tonight tungkol sa kaibigan. Ang tunay na kaibigan para sa akin is hindi lang a-accept kung sino ka, pero yung tuturuan ka to grow even more. Shoutout po pala sa mga kaibigan ko, The Cafe Amigos Gang. Yan po yung name ng group po namin. At gusto ko lang silang sabihin na love you guys. Sabi naman po ni Lisa, alam mo DJ Titan Jello and DJ Rocky Terra, kung ako kay Z, aaminin ko kung ano yung nararamdaman ko. Kasi ganyan din po ako sa karanasan niya. Halos parehas po kami ng kwento. Naranasan ko po na iwanan ako ng aking pamilya. Ultimo mismo pong asawa ko ay pinagpalit po ako sa iba. Naiwanan po ako ng 4 na anak at hindi ko po alam kung paano ko po itataguyod nung mga panahon na walang-wala ako. Pero may isang lalaki po ang tumanggap at nagmahal sa akin. At shoutout po kay Mark. Dahil siya po ang naging katuwang ko upang maiayos ang aking buhay. Totoo pala yung kasabihan na mas matibay ang nagiging relasyon at mas nauunawaan ka ng partner mo kung naging kaibigan mo siya o best friend. Sabi naman ni Charles na nakatutok sa atin ngayon, DJ Titan Jello and DJ Rocky Terra, para sa akin po, mag-focus na muna po siya sa kanyang mga anak. Mas mabuti na maghilom muna siya sa sarili niya bago niya po sabihin ang kanyang tunay na nararamdaman kay Bash. Mas mabuti po na buo ka na muna bago ka po mangilala na naman o magpapasok sa buhay mo ng iba. Yun lang naman po ang nakikita ko sa kwento na to. At shoutout po sa lahat ng mga nakatutok ngayon na taga Quezon City sa may Fairview. Wow. Hello po sa inyo, sa mga taga Fairview dyan. At mga kabisyo, marami pa pong binahaging secret files, reaction at comments sa atin. Ngunit
Hindi na po natin mababasa ang lahat-lahat ngayong oras na to. Mga kabisyo, nanghihingi ng advice sa atin si C. Para sa akin, agree ako sa isang kabisyo natin na dapat kung gusto mo nang sabihin kay Bash yung nararamdaman mo, ay dapat handa ka na rin. At hindi lang basta handa, kundi kumpleto ka na, dahil lagi mong tatandaan hindi naman ibang tao ang bubuo sa'yo, kundi sarili mo pa rin ang bubuo sa'yo. Yung mga tao na sa paligid natin, nakakadagdag lang sila ng moral support. Nakakadagdag sila na ma-validate yung nararamdaman natin, pero hindi yun yung rason para sabihin natin na nabuo tayo dahil sa kanila. Nakatulong sila. Kaya tama rin at naiintindihan ko rin yung side ng isang kabisyo natin na si Charles na dapat buo ka muna at handa ka na naman dito sa papasukin mong relasyon. Although na marami na kayong pinagsamahan, kilala ka na niya. Alam niya na kung sino ka at pinakita niya yung totoo na pagmamahal niya para sa iyo, Z. Pero para sa akin, wag mong idepende yung sarili mo sa ibang tao. Mahalin mo muna sarili mo, mahalin mo yung anak mo, bigyan mo ng oras, at pagkatapos niyan, kapag nakapag-isip-isip ka, na alam mo na handang-handa ka na talaga magmahal, at handang-handa ka nang sabihin yung nararamdaman mo para kay Bash, go for it. Go! Sabihin mo na. Kasi minsan mga kabisyo, nandun tayo sa tamang tao, pero tayo hindi natin na-appreciate o nakikita yung tamang tao. Bakit? Minsan dahil sa nakaraan natin, dahil may mga trust issues tayo, nawawala na yung tiwala natin doon sa totoong tao at tamang tao para sa atin. Kaya nababaliwala lang din. Bakit? Ba't nawawala? Kasi hindi ka pa buo. Nakakulong ka pa rin sa nakaraan mo. Kaya ang iniingatan natin dito, kabisyo, kung nanghihingi sa atin ng advice, is dapat kumpleto ka na ulit. Buo ka na ulit magmahal. Handa ka na at yung tiwala mo ay 100% na ulit para mag-umpisa ng panibago. At hindi ka nakakulong dun sa nakaraan mo. Na iniwan ka ng mister mo, yung mga bagay na nakakatakot. Kasi kung ganoon, magiging unfair ka rin sa makikilala mo na bago. Dahil buo siya magmamahal sa'yo, pero ikaw ay nakakulong pa rin sa nakaraan mo, hindi rin po maganda yun, kabisyo. Kaya wag nating sasabihin, hindi pa kasi dumadating yung tamang tao sa buhay ko. Wag nating sasabihin yan, kabisyo. Minsan baka dumating na yung tamang tao sa'yo, pero ikaw hindi ka tama para sa kanya. Kasi nakakulong ka pa rin sa nakaraan mo. Dahil hindi ka pa rin buo. Dahil yung tiwala mo para sa taong bagong magmamahal sa'yo ay hindi buo. Dahil nakakulong ka pa sa past mo. Mga kabisyo, may kanya-kanya tayong pamamaraan kung paano natin i-handle ang sarili natin sa sitwasyon na ganito at paano natin pagpapasyahan yung mga bagay na nangyayari sa buhay natin. Itong advice ko ay isang munting paalala lamang at masusunod pa rin naman, kabisyo, ang iyong sarili. At the end of the day, ikaw pa rin ang may hawak
ng iyong buhay. Pero sana, Z, maintindihan mo ang aming gustong ipahatid para sa iyo. Kung gusto mong mahalin at sabihin kung anong nararamdaman mo, sa huling pagkakataon, uulitin ko, buuin mo muna ang sarili mo. Mga kabisyo, muli ako magbabalik dito sa ating programa, Nakapupulutan ng Aral, ang Secret Files. Kaya mga kabisyo, kung may gusto kang ibahagi sa amin na kwento, pwede ka pong mag-share ng iyong Secret Files at raketera@gmail.com. Malay mo sa susunod, makalawa, bukas, susunod na buwan, yung kwento mo na ang binabasa namin dito. Sa oras natin ngayon na 10:31 PM sa buong Kapuluan, happy Monday mga kabisyo. Susunod na po natin na programa ang Top Secret. Kaya handa mo na ang kwento mo at pwede ka rin tumawag mamaya sa akin dito sa programa ng 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Base